Welcome back to my channel. Panibagong vlog, panibagong budol na naman. Yes, nabudol na naman ako. Sa kakatingin ko na naman sa Lazada, ayan, nakakita na naman ako ng gusto kong bilhin. Pero, worth it naman guys kasi magagamit ko naman ito sa aking kusina. So, ang aking mga kaserola kasi, o mga kawali ay nagpapatong-patong na lang sa ilalim ng lababo. Kita ko ito at sinubukan ko. Tignan natin kung maganda siya. Samahan nyo akong mag-unbox guys. In-order ko lang ito nung 15. Ale 2 days lang dumating na. Puro gamit sa kusina ang binibili ko. Mukhang mabigat naman siya. Well wrapped. So, ito na nga. Adjustable dividers. Tignan natin. Ang dami tape. I-assemble natin. Tignan natin kung paano. Mura lang to guys, 118 pesos. Meron akong nakita nung una, mga 300, 200 plus ganun. Pero nakita ko ito under sa sulit sweldo ng Lazada. Dati Shopee lang ako eh. Tapos itong anak ko kasi ang naglalazada. Yun, napatingin din. Nawili na din ako. Puro naman gamit sa bahay. So, tignan natin. Siniksik pala niya. Ito yung main frame niya. So, ito, yung shorter support daw. Ito ang una nating ilalagay. Depende sa gusto mong mataas na kapal. So, yan na guys. 1, 2, 3, 4. Ale, two-way ito eh. Ito yung gagaya ng ginawa ko. Tapos, ito naman yung isa. Yan. Tingnan nyo guys. So, ito na yung aking budol finds na sulit na sulit. Mura na. Organized pa ang iyong mga gamit sa kusina. If you are still new to my channel, please don't forget to subscribe and hit the bell na rin para ma-notify ka sa aking mga bagong videos. Binago ko yung style guys. Mas gusto ko yung ganito na lang para mas organized tignan. So, nandyan yung aking paella pan, yung isa kong non-stick pan, ang tamagoyaki pan, 4-hole pan, at ang mga takip ng aking mga ibang kaldero at saka yung mga kawali.